Happy trucking everyone, welcome sa ating channel guys at welcome sa ating episode kung saan guys, itong episode nito mamamasyal tayo sa mga dealer kung anong mga meron ba sila. So kagaya nito guys, pinasyalan natin ang isang dealer dito sa Subic na napakarami nilang tractor head guys na mga sariwa. Actually guys, mga sariwa ang mga tractor head nila dito. Kagaya nitong nakikita nyo guys, ito ay isang 6-wheeler guys na tractor head na 6WG1 guys. Ayan, 6WG1 yan guys na bubble top. So yan, ito lang naman guys, sumilip lang naman tayo. Ayan, tapos ito guys, 6-wheeler din yan guys, mga tractor head. Ayan. Regarding pala guys sa ano, as is lahat yan ha. So regarding again, pagdating sa mga as is guys, ano yan, what you see is what you get pa rin ng unit dito guys. So to be discussion, kung ano yung mga job order na ipalalagay nyo. Kung kunyari may papadagdag kayong mga accessories, lagi kong sinasabi guys, when it comes accessories, tire, guys, binabayaran yon dito. So, pero guys, pwede nyo naman ding sabihin din naman sa dealer na yung gulong pudpud na. Pero nga kasi nga guys, ang ano dito, labanan talaga dito is as is what you see is what you get. At isang dahilan pa yon dahil nga mura nyo nabili. Siyempre guys, kumbaga, pares kayo ni dealer, hindi kayo lugi sa isa't isa. Ayan, kumbaga nakinabang ka sa unit niya, nakamura ka, ganun din naman si dealer guys. Kailangan si dealer hindi din lugi pag bumibili kayo ng mga unit dito guys. So dapat napapag-usapan nyo sa unit kung ano yung mga pwedeng nyong ipagawa sa kanila. Pero syempre guys, sa when it comes as is, syempre dapat in good running condition guys. Wag nyo kakalimutan guys na sa job order na magsulat kayo, ipasulat nyo lahat ng mga kailangan ipagawa. Lalo na guys, yung change oil, palit filter or oil filter. Yan yung ibang kliyente natin guys, nagpapapalit ng differential oil. Yan yung mga kailangan talaga na ipa-job order natin. Kasi guys, sa mga Japan surplus truck, hindi naman ano yan eh, hindi naman binubuksan yung makina niyan guys. Yun, ganun yun. Kumbaga, binili niya yung unit, ganun ang kondisyon. Kasi ang ginawa lang naman nila dyan guys is conversion lang. Yung gearbox lang pinalitan dyan. Pero kasi nga, yung iba, syempre kapag hindi talaga nabibili, dun lang nare-recon. Kinukondisyon yung unit. Kunyari, nakita ng buyer na, hindi ko gusto to kasi blow-by to. At nabili mo, ayan, pwedeng gawin ni client yun. Kasi meron kasing mga client naman talaga na napakasailan, ayaw nila ng mga blow-by. Pero alam nyo naman guys, pagdating sa mga blow-by, actually, nare-repair naman talaga yan. Pero when it comes case to case, yung blow-by niya, depende pa rin, di ba? Siyempre, kahit sino naman, ayaw ng sakit sa ulo. Pero yun nga, lagi naman din, depende yun guys sa dealer na mapapasukan nyo. Pinaka number one guys na makakatulong din sa inyo na kung yung dealer na kinuwanan nyo okay, yung mga nakakausap nyo guys na salesperson, yan, yung mga ibang agent, yan guys. Kasi sila guys, alam nila yung mga unit na matino, na maganda makipag-usap yung dealer, na hindi kayo lulokohin. Yan, ano yan sila guys, makakatulong sa inyo yan. Bago kayo pumunta dito sa Subic, magre-recommend sila sa inyo ng mga unit na karapat-dapat para sa inyo. Ayan. Ito, kagaya nito guys, nakikita nyo naman ito. Dito sa dealer nito guys, siya naman yung pinakamaraming preserve na 10-wheeler na merong sub-engine. Oh guys, totoo yan. Actually, halo-halo pa rin mga tinda niya. Pero guys, dito sa dealer nito, mostly, pagdating sa mga 10-wheeler preserve, isa siya sa pinagtatanungan ng mga salesperson at ng mga kliyente na nakakakilala sa kanya. Dahil nga marami siyang mga 10-wheeler na preserban. At alam nyo ba guys, itong dealer na to, marunong magtagalog. Ayan, Sri Lankan company din siya guys. Sri Lankan siya guys. So ayan, si Mr. Arshad. Ayan, siya yung nagbebenta din kadalasan ng mga preserban na 10-wheeler guys. So ayun lang naman guys ang na-share ko lang sa inyo. And regarding dun sa as is guys, hindi rin kasi maiwasan guys sa unit na hindi talaga magkaroon ng sira, ng defect. Pero dahil nga guys, kasi nga Japan surplus truck, hindi rin naman kasi katwiran sa atin yung Japan surplus yan.
eh, pero dapat gawin din. Yun guys, dun tayo papasok sa mga job order na pinapagawa nyo. Syempre yung pinaka-importante talaga guys, eh dapat bago nyo ilabas yung unit is okay. Yan, tapos syempre diba mayroon kayo nakakausap ng mga sales person or agent, sila yung pwede nyo utusan na okay ba yung unit na yan bago kami pumunta sa pulot para maiwasan lang yung pagka-delay. Ayun naman guys, yung mga tips lang sa inyo. Saka guys, pagbibili kayo ng truck dito guys, lagi nyo tatandaan, mag-notes kayo guys. Lagi kayo mayroong mga backup na notes na kunyari, wala kayo na gusto na unit, eh meron kayong pang backup plan para hindi lang masayang yung punta nyo, lalo na sa mga malalayong lugar. Ayan, ayun guys ha, ulitin ko nga pala, pagdating sa mga as is unit, is what you see, is what you get. Kung ang unit kasi guys, is naka-airbag, ayan. Ang airbag kasi guys, same lang sila ng bigat ni Molye. Ang pinakaiba lang nila guys, si airbag is merong maintenance, may lifespan. Although si Molye, ganun din, pero kasi guys, mas matagal ang lifespan ni Molye. So, magkano bang gagastusin kapag magpapakonvert? Guys, ang gastos sa magpapakonvert is nagkakalagayan ng 125,000 to 150,000, 30,000. Yan. Depende yan guys sa makakausap nyo na dealer kung magkano kuha nila sa mga contractor nila. Pero kadalasan kasi guys, 125,000, 135,000, 130,000 lang ang pa-convert ng Molye. Especially, ngayon guys, walang windbreaker. Magkano po mang windbreaker? Guys, meron tayong contact sa windbreaker. Ang windbreaker ay nagkakalaga ng 16,000 pesos. Yun. Pero sa iba guys, hindi ko lang alam kung magkano ang benta nila. Yun naman guys ang presyo. Dito yun guys sa Subic. Pero pagkakaalam ko guys, sa parteng Mindanao daw ay nabibili daw mga windbreaker is halagang 6,000 daw eh. 5,000 sa mga 10-wheeler. Pero ewan ko kung totoo yun. Ayun. Anyway naman guys, ayan, nakikita nyo, di ba? Ang ganda niyan guys. 10-wheeler din yan guys na freezer van. Ayan. So, tips. Guys, para nyo malalaman kung original Molye ba ang isang unit. So, share ko lang sa inyo guys. Makikita nyo yung guys sa chassis. Lahat ng mga CYL na chassis guys na nag-uumpisa is, ano yan, airbag yan. At isa pa yan guys na single differential. Kapag nakakita kayo guys ng mga CYL, kadalasan yan guys, 100% na airbag yan guys. Kasi walang nilabas si Isuzu na original Molye na CYL. Kasi kadalasan yan guys, ang mga original Molye sa 10-wheeler is CXM. Ayan. CXM, CYM. Ayan, CYM pala guys. Correct me if I'm wrong. Yun naman guys ang ano. Lahat ng CYM, single differential, center boogie, original Molye. Yan. Tapos yung mga CXG, yan, kadalasan naman yan guys sa mga tractor head. So, eh naman guys, ang common. Actually, marami akong pwedeng ituro sa inyo pagdating sa chassis para nyo malalaman kung original yung unit. So, ayun guys, pag nakita kayo ng CYL na unit at naka Molye, so, alam nyo na converted yun as Molye. Kahit ba galing siya sa Japan, maaari kasing pwedeng kinonvert na rin sa Japan yung unit. Ayun lang naman guys yung trivia ko pagdating sa unit para hindi nyo na kailangan na magtanong pa kung ano ba yan, Molye ba yan, lana pag sa mga masisikip. Ayun lang naman guys yung naituro ko sa inyo. Ayun guys, napakarami pang unit na maaring pwede nyo makita dito. At ayun, at isa pa yun guys, pagdating sa mga unit dito, lagi nyo tatandaan guys sa Japan Surplus Truck, maswerte ka na sa 3 o 5 buwan na hindi nasisira ang truck mo. Dahil ang mga Japan Surplus Truck guys is may lumalabas pa rin ang sakit yan na kailangan nyo maintenance. Kasi nga guys, araw-araw nyo ginagamit para sa negosyo nyo. So kailangan nyo din i-maintain din maintenance ng mga truck nyo. Lagi nyo aalagaan at pumili kayo ng matinong driver na marunong mag-ayos. Okay guys, so ayun lang naman yung mga tips ko sa inyo. So well, dito naman tayo sa next na yard na kung saan guys, na trending to guys. Kasi itong yard na to guys, nagkakaroon sila ng bidding every Friday. Yan. Ito guys, alam ko iba sa inyo, alam na to. Kasi meron ako nilabas guys na video na episode na trending sa loob ng base. At ito naman yung ito yung place kung saan ginaganap ang bidding. So nakikita nyo yan guys, yung mga 10-wheeler na yan guys. Subject for bidding yan. Pero lahat yan guys is ready to pull out pa rin.
as is condition na ready to pull out. Yan. Pero guys, syempre gaya ng tinuro ko sa inyo, bago nyo i-pull out, make sure guys na i-check nyo ang unit kung anong mga kulang pa. Like example, mahina, low power siya. Iparecon yun guys, iparecondition nyo. Ilagay nyo din sa job order bago kayo magbabayad. Okay? Natandaan nyo yun guys. So, ayun. Syempre, pangalawa na lang guys yung appearance ng unit. Madali na lang yun guys. At syempre yung chassis. Kasi nga guys, tandaan nyo guys, ang makina, naayos yan. Ang chassis, kapag bulok ang chassis, hindi na naayos yan guys. So, yun lagi nyo tatandaan. Syempre, yun lang naman yung ano. Pero guys, syempre, alam nyo naman guys, tayong mga Pilipino, walang imposible. Kapag gumawa tayo ng isang bagay, talagang nare-repair yan. Yan, yun lang naman yun guys. So, ayun guys, so napakarami niya, mga 10-wheeler pa yan guys, no? Mga yan, 10-wheeler wing band, 10-wheeler freezer band na wing band. Ayan, yan yung mga subject for ano, bidding. Ayan, halo-halo yan guys, no? So, every Friday, meron yan. So, ayan pa, ayan yung napakaraming unit. Halos guys, yung nagtutami dito, nakakahilo guys, pero alam nyo ba guys, ayan, dami ding nagtitingin na mga malalayong lugar pa. Ayan, kagaya si sir, shoutout sir. Ayan, naghanap din siya ng mga unit na pwede niyang iuwi. Pero guys, syempre, risk pa rin yun guys. So, itong dealer din pala nito guys, karamihan dito, tumatakbo yung mga nagbabuy and sell. Dito sila pupunta sa dealer na to, sa Jan Japan. Ayan, dito sa Jan Japan guys, kung buy and sell ka, dito ka pumunta. Kasi guys, napakamura din ang mga unit nila dito. Mostly guys, nagkakalaga ng mga 1.2 to 1.1 yung mga pambidding yun guys, at bidding price. So syempre kasi guys, iba kasi pag bidding mas mababa ang presyo niya, pero pag walang bidding, dun siya nagmamahal. Yan yung mga bumper light, nagkakalaga yan ng mga 1.6, 1.7, pero pagdating sa bidding guys, magugulat kayo, napakamura ng starting price niyan. So ayun, kagaya nun ang pogi nun guys, di ba? So dito naman guys, gaya ng nabanggit ko, as is condition yan guys. What you see is what you get pa rin yan guys. So, gagawa nyo ng job order. Pagkatapos magawa ng job order, masunod lahat. Doon nyo na pwedeng ilabas yung unit. Pag lumabas ang unit guys, syempre, yung ibang dealer, hindi na nila tinatanggap ang back job. Pero syempre dapat guys, yun nga sabi ko sa inyo, hanggat maaari bago nyo ilabas yung unit, na double check nyo na. Lana. Pero guys, yung tandaan nyo ah, itong yard na to, mas advisable sa mga buy and sell, kasi mga nagba-buy and sell guys, alam na nila yung mga masikot-sikot ng unit. Kung ikaw bago ka pa lang pagdating sa tracking, ina-advise ko sa'yo guys na humahanap kayo ng salesperson o agent na marunong sa track. Okay, yun ang tips ko sa inyo guys. So ayun lang naman guys, so thank you for watching guys, and happy tracking everyone. So lagi yung tatandaan guys, no? Okay, and good day.